Magandang araw sa inyong mga kabayan, Dolrich here at welcome po sa panibagong video dito sa channel ko. Panibagong travel update na naman tayo sa mga kababayan nating OFWs, non-OFWs at balikbayan na nagpaplanong umuwi ng Pilipinas ngayong gitna ng pandemic. Naglabas ng panibagong announcement ang IATF at ngayon lahat ng mga kababayan natin, whether OFWs or non-OFWs na manggagaling sa mga green countries na tinatawag na kinaklasify ng DOH ay pupwede nang magkaroon ng shorter quarantine regulation. Pag sinabi pong shorter quarantine, ibig sabihin niyang 7 days lamang po at yung RT PCR test is on the 5th day. Tama, kung ikaw, OFW, non-OFW kababayan, nanggaling ka sa isa sa mga green countries na kinlassify ng DOH sa Pilipinas, ay maaari ka nang umuwi sa atin at mag-avail ng shorter quarantine period at yun nga ay 7 days sa isang quarantine facility, and then afterwards RT PCR test on your 5th day of quarantine, and syempre pag natapos mo yung 7 days mo, maaari ka nang umuwi sa inyo. Ayun na po yun. Yung mga green countries po na kinlassify ng DOH are considered low-risk countries. Kapag low-risk, ibig sabihin mababa po yung COVID-19 incident rate doon sa bansa na yon, kaya sila napasama sa listahan ng DOH. At itong mga green countries na to ay ang mga sumusunod. Andyan ang Albania, American Samoa, Anguilla, Antigua and Barbuda, Australia, Benin, Belize, the British Virgin Islands, at napakadami pa pong bansa. Alam niyo ang gagawin ko? Magpo-provide ako ng listahan dito kung anong mga bansa ang considered green or low risk ng DOH. At yung mga kababayan natin on those specific countries ay maaari pong umuwi ng Pilipinas at mag-avail ng shorter quarantine period. Ang mapapansin nyo kaagad dyan is syempre wala po ang Amerika, wala din po ang Canada, wala rin mostly ang mga countries sa Europe, di ba? So, ibig sabihin, yung mga kababayan natin na nandoon sa mga countries na yon at saka yung mga nasa Middle East pa, kapag umuwi sila ng Pilipinas, kailangan pa rin nila mag-avail ng 14 days quarantine. Ibig sabihin nun, 10 days sa isang quarantine facility, swab testing on the 7th day of quarantine, and then after 10 days, aalis sa quarantine facility, and then after po nun, another set of quarantine naman sa LGU. Maaring 4 days para makompleto yung 14 days or depende sa regulation ng LGU na uuwian po nila. Hindi po nasabi sa announcement nila kung gaano kadalas ba yung pag-evaluate nila ng bawat bansa sa mundo para mapasama sa green list classification ng Department of Health natin. Pero if ever meron akong update dyan, I will let you know. Huwag po natin kakalimutan na ang mga tinuturing fully vaccinated individuals na gustong umuwi ng Pilipinas ay ang mga sumusunod. Ito yung mga nakakuha na ng more than or equal to 2 weeks after having received the second dose in a 2-dose series. Ibig sabihin, nakalampas na po ng 14 days mula nung makuha mo yung pangalawang dosis mo ng COVID-19 vaccine. Syempre yung mga vaccine na yan is yung mga Pfizer, Moderna, AstraZeneca, Sputnik 5, yung mga 2-dose vaccines at saka syempre more than or equal to 2 weeks after having received a single dose vaccine. Ibig sabihin din naman po niyan, kung 1-dose vaccine lang ang tinurok sa'yo or binigay sa'yo for COVID-19, kailangan mo pa din palipasin ang 14 days bago ka maturing na fully vaccinated individual, bago ka umuwi ng Pilipinas para maka-avail ka ng 7-day quarantine period. Bakit ganun? Kasi po, the moment na makuha mo yung injection mo, whether 2-dose doses or 1-dose doses pa man yan, your body will need some time to react para mag-develop ng antibodies for COVID-19. And most of the time, 2 weeks ang kinakailangan nila para magawa ng mga katawan po natin yon. So, kaya nasabi nila na 14 days after your second dose of a 2-dose series vaccination. Yung mga partially vaccinated po, ibig sabihin, kung 2-dose series ang vaccination na nakuha mo pero isa pa lang yung naiturok sa'yo, unfortunately, hindi ka makaka-avail ng shortened quarantine period at kailangan mong gawin yung 14 days quarantine period. Ibig sabihin, 10 days sa hotel and 4 days sa LGU. At saka syempre, mahalaga rin dito malaman na dapat yung vaccines na itinurok po sa atin ay kasama dapat doon sa EUA list or Compassionate Special Permit issued by the Philippines, FDA, or Emergency Use Listing of World Health Organization. Sa tingin ko naman, lahat ng vaccines halos is nakalagay po dyan sa listahan. So, maituturing po natin ito na good news kahit papaano. It could be better, pero sige, tatanggapin na natin ito. Ibig sabihin, yung mga kababayan natin na sa green risk countries, makakauwi na ng Pilipinas with a shorter quarantine period, kasama na rin syempre yung mga Pilipino
Pilipino na nabakunahan sa Pilipinas, umalis ng Pilipinas at babalik ng Pilipinas ngayon. 7 days lang din naman po sila. So ayun yung dalawang grupo na eligible for shorter quarantine period. So kung kayo ay mga Pilipino na nabakunahan sa Pilipinas, fully vaccinated, umalis ng Pilipinas, babalik ng Pilipinas, ito po ang para sa inyo. Kailangan yung mga vaccinated sa Pilipinas must carry their vaccination card which should be verified prior to their departure by a certification issued through the Certificate of Vaccination Record Portal of DICT or the City Health Officer of the LGU which administered the full vaccination. Yung po yung regulation for those kababayans na nabakunahan sa Pilipinas, umalis ng Pilipinas at ngayon babalik ng Pilipinas starting July 1, 2021. Sa mga nasa green list countries naman na kababayan na uuwi ng Pilipinas starting July 1, 2021, ito po ang para sa inyo. Those fully vaccinated in countries jurisdictions outside Philippines must carry their official documentation of full vaccination validated through the POLO or present their international certificate of vaccination whichever is applicable. Itong mga documents po kasi isasabit ninyo o ipapakita ninyo sa Bureau of Quarantine na siya namang titingin sa legitimacy ng mga documents at para masabi na rin kung legit ba, kung totoo ba, kung authenticated ba at hindi falsified itong mga vaccination documents po na ito. Yung pagpapakita po ng Philippine Overseas Labor Office or POLO validations as proof of vaccination status is exclusive to overseas Filipino workers only, and yung POLOs shall start accepting applications as early as July 5, 2021. Samantalang yung mga OFWs naman po na meron ng International Certificate of Vaccination may already avail of the green lanes beginning July 1, 2021. Yung International Certificate of Vaccination po, wala pa akong idea about that kasi kung nasaan ako ngayon sa Belgium, iba naman po yung ginagamit namin. Meron kami yung kagaya ng last video ko, yung COVID passport or yung certificate na actually nire-recognize within the whole European Union. Pero hindi ko alam kung yung certificate na yun is maaari ko ring ipakita sa Pilipinas in case na yung Belgium is mapasama sa green list countries ng DOH. Itong mga kababayan natin na sa Pilipinas nabakunahan, umalis ng Pilipinas at babalik ngayon ng Pilipinas, regardless po sa travel history nila, is makaka-avail po sila ng 7 days quarantine only. So, okay tayo doon. Pero itong mga kababayan natin na nabakunahan abroad, fully vaccinated abroad at yung bansa nila kasama sa green list countries ng DOH, kailangan po 14 days bago yung pag-uwi nila ng Pilipinas is wala silang ibang travel history. Those vaccinated abroad naman po who stayed exclusively in green countries or jurisdictions in the past 14 days immediately preceding arrival will also undergo a 7-day facility-based quarantine. So kung nasa green list countries po kayo ngayon ng DOH, umalis kayo, pumunta kayo sa isang orange or red countries, mag-antay muna kayo ng 14 days bago po kayo umuwi ng Pilipinas para syempre maiwasan yung aberya at stress sa pag-uwi po ninyo. Baka mamaya i-require nila kayong mag 14 days quarantine, di ba? Instead of 7 days lang. Yung Bureau of Quarantine po shall ensure strict symptom monitoring while in the quarantine facility for 7 days. The individual is enjoined to monitor themselves for the next 7 days for any symptoms. Kung sakaling magkaroon kayo ng simptomas related to COVID-19, syempre iti-testing po kaagad kayo, RT PCR test, kahit pa wala pa kayo on your 5th day as long na magpakita kayo ng simptomas. If wala naman, then enjoy nyo lang yung quarantine ninyo, mag-antay ng 5th day for your RT PCR test. If negative, tapusin ng 7 days, then ayun na po, maaari na kayo umuwi sa mga LGUs po ninyo. Upon completion of the 7-day facility-based quarantine, the Bureau of Quarantine shall issue a quarantine certificate indicating therein the individual's vaccination status, and then okay na po yun, wala na kayong ibang kailangan gawin pa. Vaccination update naman po sa Pilipinas, alam nyo po ba na halos mahigit 10 milyon na ang total doses na administered as of June 27, 2021 ayon yan sa National Vaccination Operations Center. So kung 110 million tayo tapos 10 milyon na ang nabakunahan, masasabi natin close to 8 and 9% ng population natin sa Pilipinas ang nabakunahan na po. Masasabi naman natin na unti-unting dumadami ang nababakunahan sa Pilipinas. Tsaka syempre, yan lang yung tayong sandata natin pagdating sa COVID-19. Alam ko madami pa din tayong kakailanganing oras, workforce para mabakunahan lahat ng kababayan natin sa Pilipinas. Pero unti-untiin natin.
who knows, 'di ba, pagdating ng mga bear months, mas madagdagan pa yung supply natin ng vaccines at saka mas mapabilis pa yung pagpapabakuna sa mga kababayan po natin. I am encouraging each one of you magpabakuna po kayo. Protection ninyo sa sarili ninyo, protection ninyo para sa mga kaibigan ninyo, loved ones ninyo, para po sa inyo yan. Ayan, nasabi ko na po sa inyo ang good news. Pero unfortunately, may bad news na naman ako. Ano tong bad news na to? Well, extended na naman po ang travel ban dito sa 7 countries na to sa Middle East. Yung mga countries na India, Pakistan, Nepal, Bangladesh, Sri Lanka, Oman, United Arab Emirates, UAE, lahat ng mga kababayan po natin dyan, OFWs at non-OFWs, ay hindi pa din pong papayagang makauwi ng Pilipinas dahil sa pangamba na maaari silang pagmulan ng Delta variant ng coronavirus. Para sa akin, ilang beses ko nang sinabi at uulitin ko ulit, itong mga kababayan natin dito sa 7 countries na to, they have the right to go back to the Philippines. Bakit po ganun? Bakit hindi pa rin sila pinapayagang makauwi ng Pilipinas? Despite na meron namang regulations in place, despite na willing naman silang magpa-quarantine, magpa-swab testing, arrival, 7 day, 14 days, at isa pa, yung iba nga dyan sa kanila, fully vaccinated naman po. Bakit palagi na lang ini-extend itong travel ban po na ito? Since kalagitnaan ng May pa ata ito, and now almost 2 months na, paano na lang yung kalagayan ng mga kabayan po natin na nandyan sa 7 countries na yan, waiting, hoping, praying na makauwi sa atin. Ramdam ko po yung lungkot at frustrations ninyo. Palagi ako nagbabasa ng mga comment section sa mga FB pages, and alam ko, samot-saring kababayan natin ang tatanong at hindi maintindihan bakit patuloy pa din ang travel ban dito sa 7 countries po na ito nila. Masaya po ako na meron ng green list ang DOH. Ang kinakalungkot ko lang is wala dito yung mga countries kung saan merong matataas na bilang o porsyento ng mga kababayan natin na nakatira po doon. Syempre, isa na dyan yung Amerika, Canada, andyan din syempre dapat yung buong EU o yung European continent, diba? Napakadami doon kababayan natin na gustong umuwi ng Pilipinas, pero halos lahat ng bansa ng EU wala dyan sa green list ng DOH natin sa Pilipinas. So isa lang po yun sa mga factors na kinoconsider ko na kailan kaya nila i-evaluate yan. Saka isa pa, itong US saka yung mga nasa Europe is most of them fully vaccinated na rin po. May mga cards din naman sila. At tsaka sana mas damihan pa ng DOH natin itong mga listahan na to sa susunod na mga araw, eventually susunod na mga linggo, hindi ko alam, pero I'm hoping, cross fingers, na sana mas mapadami pa ang mapasama dito sa green list po na ito. Ako po, sarili kong opinion, kung fully vaccinated ka, nanggaling ka sa green list countries, may certificate of international vaccination card ka, di sana wala na pong quarantine, and then pwedeng RT PCR test na lang upon arrival, or after 5 days or after 7 days, ganun na lang. And kung meron mang quarantine, at least home quarantine na lang. Hindi na po yung 7 days facility-based quarantine na issue-shoulder ng uuwing kababayan po natin. 7 days is still tulong po, nasabi nga natin, napakalaking gastos pa po niyan. Bukod, syempre, andyan yung gastos mo, andyan yung pangungulila mo, andyan yung lungkot kasi mag-isa ka lang sa kwarto na yon. Lahat po ng factors na dapat i-consider natin. Pakalaking negative po talaga ito para sa mga kababayan natin na gustong umuwi ng Pilipinas. Kaya ang payo ko sa mga kababayan natin, kung talagang gusto nyo po umuwi sa atin, i-ready nyo po yung sarili ninyo, i-ready nyo yung bulsa ninyo sa laki ng gastos at haba ng pasensya na kakailanganin po ninyo. Pero kung magbabakasyon lamang kayo, I encourage you na ipagpaliban na lang ito hanggang sa totally mawala na ang quarantine regulations sa Philippines. Kapag nag-open up na ng fully ang Pilipinas, kailan? Hindi ko po alam. This year ba yan? Hindi ko rin po alam, sadly. Mga kababayan, kung nasaan man kayo, sa amang parte ng mundo, mag-iingat kayo palagi. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta, panonood ng videos ko. Sana may nakuha ko yung information, at kung may mga questions na po kayo, ilagay nyo lang sila sa comment section at susubukan ko silang sagutin as soon as possible. Mag-iingat kayo palagi. I'll see you again on my next video. Bye-bye!